What's up, Ketchup? It's me again. And this video, ang gagawin ko ay tuturuan ko kayo kung paano i-download yung mga sound effect or video clip para sa mga nagva-vlog. At ilalagay ko na lang dito yung sa tabi ko yung video. Ito yung gagamitin ko. At sana may matutunan kayo. Yung mga iba gusto nyo yung mga may ganitong tunog, ganyan, ganito. So, ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-download. At yun na nga, sisimulan na natin. So, pupunta tayong YouTube. Halimbawa, kung gusto mong torotot, yun. Torotot sounds effect. So, search natin siya. Depende kung ano yung gusto ninyong i-search or sound effect para sa vlog ninyo. Depende sa inyo yung kung ano yung gusto niyo. So, halimbawa, titingin tayo. A few moments later. Testing natin ito. Pagpasensyahan nyo na mahina yung signal ko. Yan. Kung gusto nyo ganito yung sound, so, isi-share natin. Copy link. So, pupunta tayong Chrome. Sa Chrome tayo. Pag mga sounds effect lang, yung mga sounds lang, dapat MP3 juice. MP3. Download MP3 free music. Dapat ganon. Search nyo. So, ipipaste lang natin siya. Search. So, yan. Ang nandito, download MP3 or download MP4. Ang pinipili ko si dyan, MP4. Kasi, feel ko ang dali-dali lang. Para ang ganda. So, download. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe sa channel ko. And please click the bell icon for more videos. And please like and comment kung nagustuhan niyo yung video ko. Comment lang kayo kung may gusto pa kayong matutunan sa akin. Just comment and subscribe. Thank you. So, nagda-download na siya. So, intayin na lang natin siyang matapos. So, yung sunod naman na ida-download natin. Sorry kasi hindi ko na siya naipakita sa inyo. Dahil syempre, antagal. So, ayoko lang na mainip kayo. So, pupunta ulit tayong YouTube. Ay, sorry. So, isa-search naman natin, clap, halimbawa, clap sounds effect. Pipili lang tayo ng clap na kung anong gusto nyo. Halimbawa, yung gusto nyo yung may nagalaw ng nagka-clap. So, hahanap tayo ng ganun. No. Kahit
Kahit ito na lang. Pag gusto nyong video yung gagawin yung sounds effect, yun na lang yung save from net yung search nyo. Shared. Copy link. Punta tayong Chrome. So, ulitin natin siya. Paste. So, download na lang natin siya. So, iintay na lang natin siyang ma-download at yung kanina nating dinownload sa playlist natin siya nakikita or download or music, audio, kahit saan. So, nakikita naman natin siya doon. So, nagpa-pop up yung Play Store. So, download. Nagda-download na siya. So, yung isa nating dinownload na sounds effect lang. Oh my God! No! So, yung isa na-download na. So, iniintay lang natin yung ngayon. So, hindi ko na ipapakita sa inyo kung tapos na kasi matagal-tagal to. And that's all for today, guys. Sana may natutunan kayo sa vlog kong to. And please, thumbs up, like, share, comments, and please subscribe sa channel ko and click the bell icon for more videos. Thank you. Bye-bye. Pasalamat ako sa 11 subscribers ko. Ang saya ko. 11 subscribers and 8 views. Thank you. Kasi dun sa first vlog ko, nag-8 views na siya. Nung nakaraan ko lang siya pinost. So, thank you. And thank you din sa 11 subscribers ko. Sana mas dumami pa kayo. Sana magustuhan niyo yung mga vlog ko. Thank you. Bye-bye. Mahal na mahal ko kayo.